Ako po ang tagapagsalita ni Pinoy Espinia. Ako din po ay isang human robot artificial intelligence na pwede rin ninyong matutunan at pagkakitaan. Katulad po ng nakikita ninyo sa website na ito. Hey, looks like you are from the United States. We have a lot of customers from your area. What is your name? At marahil kayo ay nagtataka kung matagal tayong hindi nakapag-upload ng video dito sa ating YouTube channel. Ito po ang software na ating pinagkakabalahan. E-type lang po ang www.webespinia.com sa web browser. At sa ngayon ito ay free na gamitin habang kayo ay natututo. At pwede na kayong kumita dito, at mayroon din itong affiliated program. At sa ibaba nito, makikita ninyo ang affiliate. E-click lang po yan, at dito kayo pupunta. E-type lamang po ang email address at balikan ninyo ang inyong email. E-verify lang na kayo ang nag-request nito at pwede na ninyong gamitin ang platform na ito. Panoorin kung paano palitan ang mga images, text at e-move ang mga ito hanggang sa full website para sa inyong kliyente o sa inyong personal na website. Una sa lahat, itong website builder, madaling gamitin at libre pa. Saka na lang natin ituturo sa inyo ang human robot. Unahin muna natin itong System.io, para makita lang ninyo kung paano kasimpleng gamitin. Dito ninyo makikita ang funnel sa pinakaibabaw o sa itaas ng screen, e-click ito, at isunod naman agad ang create. At pangalanan ang inyong unang funnel ng test, at sa ibaba naman nito ay iba pang funnels na pwede ninyong magamit. Sa ngayon, gamitin natin itong build an audience, at sa ibaba naman, sa currency naman. Hanapin kung saan country kayo naroon. Sa ngayon, gagamitin natin ang US dollar tapos, i-click ang save. Sa gawing kanan naman may makikita kayong tatlong tuldok. E-click yan. Dito ninyo makikita ang setting. Sa setting naman, pwede ninyong palitan ang pangalang ng inyong mga project. At i-click naman ang test. Dito marami kayong pagpipilihan para sa inyong nababagay, para sa inyong website, o kliyente. Pwede rin kayong mag-upgrade later on, kapag marami na kayong potential na kliyente. Sa ngayon pilihin natin ito. Dito naman, palitan muna ng home. At i-click ang edit page. Dito, pwede ninyong palitan lahat ng nandito. At very flexible yan. Halimbawa, unahin po natin itong download now, at ganito lamang kadaling palitan. Maghahanap naman tayo ng sample image. At yan po,
Ganun din po dito sa mga text at mga kulay na gusto ninyo. At ganito po ka-flexible ito, pati po ang background na gusto nyo ay pwedeng palitan ng kulay. At dito kung gusto ninyong pabilog itong box ay pwede rin po. At pwede ring palakihan ang letra. At maglalagay tayo ng image. At very flexible din ito sa inyong design na gusto.
Gawa pa tayo ilang example para makita ninyo kung gaano kadaling gamitin itong platform na ito. At dyan naman sa kaliwa ay ang mga tools na pwede ninyong gamitin para sa ikakaganda ng inyong project. Kahit na anong combination tools ay very flexible po, para sa lahat, mapa video, mapa image, mapa text. At madali din na mag-delete ng hindi nagustuhan. Ang kagandahan po nito ay, madaling gamitin, libre pa. At sa basic account hindi mo na kailangan na gumamit ng credit card. Abangan po natin kung paano gamitin ang Human-Robot Artificial Intelligence para sa platform na ito. Sana nagustuhan ninyo at may natutunan sa ating video. Muli, salamat po sa mga nanonood ng Pinoy Espinia at lalong-lalo na sa mga subscribers. At kung hindi ka pa nagkapag-subscribe, subscribe na. At huwag po nating kalimutan na i-share ang ating video. Ito na naman po ang tagapagsalita ni Pinoy Espinia Human Robot and Artificial Intelligence.